Magandang umaga Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng daigdig. Ito po si Gilbert Lopez Martije Catso. Bago po tayo magpatuloy, bigyan mo naman ako ng thumbs up. Ibahagi ito sa mga kaibigan, i-click ang bell button at mag-subscribe. Pinahahalagahan ko po ito. Kung hindi mo magawa o ayaw mong gawin, ito ay ayos lang sa akin. Alam kong mahalaga ang oras mo. Naintindihan ko po yun. I-play mo lang itong video hanggang matapos. Ang YouTube po ay itulak ito sa iba. Ngunit kung mayroon kang kakayahan gawin ito, ay wala naman pong mawawala sa iyo. Maraming salamat po. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ulat panahon. Intertropical Convergence Zone ITCZ na nakakaapekto sa Mindanao at Palawan. Lokal na balita. Mas pinaigting na pagsisikap laban sa muling pagkabuhay ng mendicancy. Ipinatupad ng SAMAL ang curfew para sa mga minor de edad. Physical Therapy Center namataan sa Davao City. Inilabas ng DOT Davao ang bagong Mabini Dive Site. Pambansang balita. Minor damage na nakita sa truck oval. Hindi pinapansin ng motel ang abiso ng paglabag sa easement rule deadline. Balitang pandaigdig. Nagdudulot ng pagguho ng lupa ang malakas na ulan ng Nepal. 11 ang namatay, 8 ang nawawala. Ang welga sa Israel ay pumatay ng 16 sa paaralan sa Gaza. Sinabi ng militar na target nito ang mga armadong lalaki. Balitang aliwan, ang Game of Thrones star na si Jack Gleeson ay sumali sa Sandman Season 2 cast. Naluluha si Glyza de Castro matapos makilala ang Running Man Korea OG star. Balitang pampalakasan. NBA, nakuha ng Wizards si Jonas Valanciunas mula sa Pelicans. Business as usual para sa mga Pinay sa gitna ng pagbibitiw ni team manager Jeff Cheng. Mga tampok na kwento. Gabay ng dalubhasa sa pizza ng Chicago sa pinakamagagandang pie ng lungsod. Ang mga mag-aaral sa agrikultura ng Pangasinan ay lumikha ng galunggong gamit ang munggo, Shanghai. Kwento sa tabi-tabi at sa atin pong trivia. Nasubukan mo na ba ang pambihirang lasa ng native civet coffee ng Davaoenyo? Ulat panahon. Intertropical Convergence Zone ITCZ na nakakaapekto sa Mindanao at Palawan. Ang Mindanao ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog dahil sa Intertropical Convergence Zone ITCZ. Posibleng flash floods o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pag-ulan. Lokal na balita. Mas pinaigting na pagsisikap laban sa muling pagkabuhay ng mendicancy. Bilang tugon sa muling pagbangon ng mga mendicancy sa pangunahing kalsada ng Davao City, inihayag ni 3rd District Councilor Wilberto Alag ang mas matinding pagsisikap
na ipinapatupad ang anti-mendicancy law. Sa kanyang pagsasalita sa aprobado sa Konseho noong Hunyo 2, 2024 sa Sangguniang Panglungsod, binanggit ni Al-Ag ang maraming pulubi ay hindi lokal ngunit nagmumula sa mga kalapit na lungsod at lalawigan. Ang taga Davao wala na. Na-monitor na nato. Na-monitor na sa CSWDO ang kung naamay paglimos sa palibot, gipangkuha na sa CSWDO. Dinala sa ating mga centers. The people of Davao are no longer seen begging on our streets thanks to monitoring ng DSWDO. Tinutulungan at dinadala nila sa ating mga sentro na sinabing mga pulubi. Aniya. Ang mga kasalukuyang nakikita ay hindi mga taga Davao. Taga Davao del Sur sila. Ipinahayag ni Al-Ag na namumuno sa Committee on Social Services na ilan sa mga natitirang mendicants sa mga kalsada ay mula sa Santa Cruz o mula sa mga lalawigan ng Davao del Sur. Ipinataw ni Samal Mayor ang curfew para sa mga minor o minor de edad. Ang Island Garden City of Samal, Igacos ay nagpatupad ng curfew mula alas 10 ng gabi hanggang sa alas 5 ng madaling araw para sa mga minor na 18 taong gulang pababa upang mapahusay ang mga hakbang sa kaligtasan. Ang Executive Order Number 41 Series of 2024 na inisyo ni Mayor Aldavid Uy noong Hunyo 27 ay nag-uutos na ang mga minor ay dapat manatili sa loob ng mga oras na ito upang maiwasan ang mga aksidente at iba pang panganib sa gabi. Itinakda ng Executive Order na ang minor de edad ay maaari lamang makipagsapalaran sa labas ng kanilang mga tahanan kung may kasamang mga magulang o tagapag-alaga o sa panahon ng mga emerhensiya tulad ng sunog, kalamidad, sakuna o mga sitwasyong nagliligtas buhay. Bukod pa rito, nalalapat ito sa mga minor de edad na nagtatrabaho o pumapasok sa mga klase at kapag sila ay direktang umuwi mula sa paaralan, mga aktibidad sa relihiyon o mga nakikipag-ugnayan sa sibiko sa ilalim ng pangangasiwa ng mga nasa hustong gulang nang walang anumang likuan o hihinto. Ayon sa Executive Order, dapat tiyakin ng mga magulang at tagapag-alaga na nasa bahay na ang mga minor de edad bago ang curfew. Physical Therapy Center ang namataan sa Davao City. Isang konsehal ng Davao City ang nag-anunsyo ng mga planong magtayo ng mga physical therapy center para sa mga pasyente ng stroke at mga may problema sa neurological. Sinabi ni Konsehal Lorenzo Benjamin D. Villafuerte na ang pagtatag ng mga klinika na nag-alok ng mga libreng physical therapy ay isang mahalagang bahagi ng kanyang advokasya. Sa pagsasalita sa Sangguniang Panglungsod sa aprobado sa Konseho noong Martes, Hulyo 2, 2024, binanggit ni Villafuerte ang pagkakaroon ng isang klinika sa 3 distrito na nagbibigay ng mga naturang serbisyo. Ibinunyag ni Villafuerte na namumuno sa Committee on Civic, Political and Human Rights ang kanyang intensyon na magmungkahi ng ordinansa na pinamagatang Community-Based Rehabilitation Program. Ang programang ito ay impresyon ng mga modelo mula sa ibang mga bansa. Bagamat hindi na ang gusali at kagamitan, kailangan ang ordinansa para makakuha ng pondo at kumuha ng mga tauhan. Sa una ay pinangalan ng Community-Based Rehabilitation Center ang inisyatiba
ay binago bilang isang programa para sa mas madaling pagkopya sa iba o sa iba pang mga distrito. Inilabas ng Department of Tourism, Davao ang bagong Mabini Dive Site. Naghahanda ang Department of Tourism DOT Davao na mag-unveil ng bagong diving site sa Mabini, Davao de Oro sa Davao Dive Expo ngayong taon. Inihayag ng Regional Director Tanya Rabat Tan sa Media Forum noong Miyerkules sa Habi ng Kape, Abrisa Mall, lungsod ng Davao. Ang bagong dive spot na matatagpuan humigit kumulang or 80 feet ang lalim ay naglalayong akitin ang parehong mga lokal at international na mahilig sa dive or diving. Kasunod ng matagumpay na paglulunsad ng Governor Generoso Diving Site noong nakaraang taon. Binigyang diin ni Tan ang kahalagahan ng site na binigyang diin ang patuloy na pagsisikap na i-rehabilitate ang lugar. Sa taong ito, gusto naming ipakita ang bagong rehabilitated na lugar sa Mabini at i-promote ang Davao bilang isang premier diving destination, she said. Ipinagmamalaki ng Department of Tourism, Davao, ang mga natatag na dive destination sa Samal, Mati at General or Governor Generoso sa Davao Oriental kasama ang Mabini, Davao de Oro sa roster ngayong taon. Pambansang balita, minor damage na nakita sa truck oval. Isang linggo matapos itong mapasinayaan, ang bagong ayos na 52 million truck oval ng Cebu City Sports Center ay nagpakita ng minor damage. Inatasan ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang kontraktor na ayusin ang problema pagkatapos ng palarong pambansa na matatapos sa Hunyo 17. Ang consultant ng palaro na si Jeanette Obiena at iba pang mga technical na opisyal mula sa iba't ibang kalahok sa rehiyon ay nag-inspeksyon sa truck oval noong linggo ng hapon, Hunyo 7, 2024. Ang pagbulwak ng rubberized truck oval ay pinaniniwala ang dulot ng ulan. Sinabi ni Garcia sa isang panayam sa telepono noong linggo na hindi pa nababayaran ang contractor. Kaya may hawak pa rin ang lungsod sa kanila. Malinaw na ipapakumpuni namin ito bago na namin sila bayaran, sabi niya. Hindi niya maaring gawin ngayon ang pagkukumpuni dahil sa kasalukuyang nagpa-practice ang palaro athletes sa track oval. Hindi pinapansin ng hotel ang abiso ng paglabag sa easement roll deadline. Isa sa dalawang establishmento na binanggit kamakailan dahil sa paglabag sa easement roll sa kahabaan ng Mahiga River sa Cebu City ay patuloy na binabaliwala ang mga opisyal na abiso at mga deadline na itinakda ng Anti-Flood Task Force ng lungsod, Task Force Gubat sa baha. Sinabi ni Charles Villa Gonzalo, pinuno ng mga operasyon para sa task force, na ang Queensland Hotel or Motel ay hindi pa sumasagot o bumibisita sa kanilang tanggapan noong linggo, Hunyo 7. Gayunpaman, ang iba pang establishmento, ang Light Shipping Company, ay nagsimulang makipagtulungan sa kanila matapos silang maglabas ng 72 hours deadline sa Martes, Hunyo 2, 2024. Naglabas ang task force ng 72 hours deadline na nagsisilbing huling abiso sa mga lumalabag na establishmento noong Hunyo 2 na may expiration date ng Hunyo 4. Ang mga establishmento ay binigyan ng mga opsyon, kabilang ang voluntaryong demolasyon sa bahaging umagos sa mga ilog, kasama ang lungsod na nag-aalok ng tulong para sa demolisyon. Balitang pandaigdig.
Nagdudulot ng pagguho ng lupa ang malakas na ulan sa Nepal. 11 ang namatay, 8 ang nawawala. Kathmandu, ang malakas na pag-ulan ay nagdulot ng pagguho ng lupa at flash flood na ikinamatay ng hindi bababa sa 11 katao sa huling 36 na oras sa Nepal at humarang sa mga pangunahing highway at kalsada. Sinabi ng mga opisyal noong linggo. 8 katao ang nawawala, maaring naanod ng baha o natabunan ng pagguho ng lupa, habang 12 iba pa ang nasugatan at ginagamot sa mga hospital. Sinabi ng tagapagsalita ng pulisya na si Dan Bahadur Karke. Sinusubukan ng mga rescue worker na linisin ang mga pagguho ng lupa at buksan ang mga kalsada. Sinabi ni Karke sa Reuters at inidagdag na ang mga mabibigat na kagamitan ay ginagamit upang linisin ang mga labi. Sa timog silangang Nepal, ang Kushi River na nagdudulot ng nakakamatay na pagbaha sa silangang estado ng Bihar ng India, halos bawat taon ay umaagos sa itaas ng antas ng panganib, sinabi ng isang opisyal ng distrito. Ang daloy ng Kushi ay tumataas at hinihiling namin sa mga residente na mananatiling alerto tungkol sa mga posibleng pagbaha, sinabi ni Ben Raj Puyal, isang mataas na opisyal ng distrito ng Sansari kung saan dumadaloy ang ilog. Ang welga ng Israel ay pumatay ng 16 sa paaralan ng Gaza. Sinabi ng militar na target nito ang mga armadong lalaki. Sa Cairo, Gaza, hindi bababa sa 16 na katao ang napatay sa isang welga ng Israel sa isang paaralan na kumukupkop sa mga pamilyang Palestinian na lumikas sa gitnang Gaza noong Sabado. Sinabi ng Palestinian Health Minister o Health Ministry sa isang pag-atake na sinabi ng Israel na tinutukan ang mga militante. Sinabi ng Health Ministry na ang pag-atake sa paaralan ay sa Al-Nushirat ay pumatay ng hindi bababa sa 16 katao at nasugatan ng higit 50. Sinabi ng militar ng Israel na gumagawa sila ng mga pag-iingat upang mabawasan ang mga panganib na sa mga sibilyan bago ito pumuntarya ng mga armadong lalaki na ginagamit ang lugar bilang taguan upang magplano at magsasagawa ng mga pag-atake laban sa mga sundalo. Itinanggi ng Hamas na naroon ang mga mandirigma nito. Sa pinangyarihan, sinabi ni Ayman al-Atuni na nakakita siya ng mga bata na mga patay. Pumunta kami dito na tumatakbo para makita ang target na lugar. Nakita namin ang mga katawan ng mga bata nagkapira-piraso. Playground ito. May tarpaulin dito. May mga swing set at nagtitinda, he said. Balitang aliwan. Ang Game of Thrones star na si Jack Gleeson ay sumali sa The Sandman Season 2 cast. Si Jack Gleeson ay gumanap sa iconic na papel na Joffrey Baratheon sa Game of Thrones ay sumali sa cast ng The Sandman Season 2. Inanunsyo ng Netflix ang mga bagong miyembro ng cast ng serye na gaganap sa mga karakter mula sa mga koleksyon ng The Sandman na Season of the Mists at Brief Leaves. Gagampanan ni Gleeson ang Hobgoblin Pack, ang Royal Jester kay King Oberyn ng Perry. Kasama niya sa serye ang mga kapwa Game of Thrones na bituin na sina Gwendolyn Christie at Charles Dance. Ginampanan ni Christie si Lucifer at ginampanan ni Dance si Roderick Vergis.
ayon sa pagkakabanggit sa Season 1 ng The Sandman. Kasama sa iba pang miyembro ng cast sa si Rory O'Connor bilang si Orpheus, India Moore bilang Wanda, Anne Skilly bilang Nuala, Douglas Booth bilang Cluracan, Freddie Fox bilang Lucky Lawrence, o Fuaran bilang Thor, Clive Russell bilang Odin at Steve Coogan bilang boses ni Barnabas. Balitang pampalakasan. Sa NBA, nakakuha ng Wizards si Jonas Valanciunas mula sa Pelicans. Nakuha ng Washington Wizards ang sentrong si Jonas Valanciunas mula sa New Orleans Pelicans noong Sabado sa isang sign and trade deal para sa 2027 second round draft pick na protektado ng Chicago Bulls sa pagitan ng slots 31 at 50. Si Valanciunas 32 ay nag-average ng 12.2 points at 8.8 rebounds at 82 sa 82 games. Lahat ng simula para sa Pelicans noong nakaraang season. Sa 12 NBA season, para sa Toronto Raptors, Memphis Grizzlies at Pelicans, si Valanciunas ay nag-average ng 13.4 points na may 9.5 rebounds sa 856 games, 827 starts. 6 na manlalaro lamang ng NBA ang nagsimula sa lahat ng 82 laro ng kanilang mga kupunan sa regular na season noong nakaraang season. Business as usual para sa mga Pinay sa gitna ng pagbibitiw ni Team Manager Jeff Ching. Sinabi ng Philippine Football Federation, PFF, na mananatili ang normal sa loob ng football body sa kabila ng hindi inaasahang pagbibitiw ni Filipinas Team Manager Jeff Ching noong nakaraang linggo na nagtatapos sa isang mabungang stint na nagsimula noong 2017. Sinasabi ng PFF Director of National Teams Fred Gonzalez na ang pag-alis ni Cheng ay walang pagbabago sa operasyon ng squad at idinagdag na ang parehong grupo ng mga manlalaro ay mananatiling sumusulong. Sa ngayon, ang programa ay ng kababaihan ay magpapatuloy pa rin gaya ng plinano ni Jeff. Sabi ni Gonzalez noong Lunes sa isang press conference, "We're not gonna change anything with regards to the players. The players pool, in fact, we're looking to add more players." Sinasabi ni Gonzalez na ang mga tulad ni Serena Bolden at iba pang mga pangunahing miyembro ay mananatili pa rin sa pambansang kupunan habang may nagnanais na tumugma o kahit na malampasan ang kanyang tagumpay sa mga nakaraang taon na highlight sa isang makasaysayang 2023 FIFA World Cup appearance. Mga tampok na kwento. Gabay ng dalubhasa sa pitsa ng Chicago sa pinakamagagandang pie ng lungsod. Sa labas ng Chicago, ang terminong Chicago-style pizza palaging nauugnay sa deep dish pie na kadalasang kinukutya ng mga out-of-towner bilang lasagna in the bread bowl. Ngunit, alam ng mga totoong taga-Chicago na ang lungsod at ang mga suburb nito ay talagang tahanan ng tatlong iconic na estilo ng pizza: deep dish, stuffed at Chicago thin, aka tavern style. Iniisip ng mga tao na ang Chicago ay malalim at maimbento ng mga lalaki ni Uno. Sabi ng kilalang lokal na reporter
ng pagkain na si Steve Dolinsky na nag-bash o na nag-publish ng Pizza City, USA noong 2018 na nagdodokumento ng lahat ng masasarap na estilo ng rehiyon, ngunit may higit pa rito. Ang mga mag-aaral sa agrikultura ng Pangasinan ay lumikha ng galunggong gamit ang mga munggo ng Shanghai. Dalawang agriculture at agribusiness students mula sa Calasiao, Pangasinan ay ang nakaisip ng twist sa paboritong Pinoy na lumpiang Shanghai. Ayon sa sulat ni Mav Gonzalez sa 24 Oras Weekend, Linggo, gumawa sila Ron Rick Dumondon at Allen Angelo Repulio ng galunggong kasama ang munggo Shanghai. Paano ito gawin? Ihalo lang ang sibuyas, bawang, carrots, papaya at munggo at tinadtad na galunggong. Ilagay sa lumpia o wrapper, igulong ng mahigpit at iprito sa mantika. Masarap, medyo manamis-namis, Ron Rick said. Inirerekomenda nila ni Allen ang paghahalaman sa likod ng bahay sa kanilang mga kapwa kabataan upang makakuha ng masangkap para sa masustansyang pagkain at para kumita ng karagdagang kita. Kwento sa tabi-tabi. Atin pong tunghayan. At sa ating trivia, nasubukan mo na ba ang pambihirang lasa ng native civet coffee ng Davaoenyo? Ang civet coffee ay isa sa pinakakaiba ngunit mahal na kape sa mundo. Hindi lamang dahil sa lasa nito, kung hindi pati na rin sa paraan ng paghahanda nito. Ang civet coffee ay ginawa sa tulong ng civet, isang parang pusang mabangis na hayop na katutubo sa bansa, particular sa Davao. Kumakain ito ng matatamis na siresa ng kape at pagkatapos ay tumatae ng beans. Ang organikong prosesong ito ay nagbibigay sa mga butil ng kape ng mas malalim at malasa or mas makinis na lasa na walang kapalit na lasa, na ginagawa itong paborito ng mga mahilig sa kape. Gayunpaman, ang pagbili nito sa Europa o Amerika
ay maaring magastos ng malaking halaga. Ang sibet, sa Bisaya ay tinatawag namin milo. Yan po ang tampok na balita sa araw na ito. Maaring mag-like, share, subscribe at i-click po ang bell button upang kayo po ay ma-update sa mga kaganapan dito sa Pinoy Rab YouTube channel. Ito po si Gilbert Lopez Martije Catso. Magandang umaga.